What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no, no. Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! Just click the subscribe. So again, my name is DJ March. Oh yeah. Okay. Buat ang karaw do kantang at tatlong baby. Okay? So here we go. May tatlong baby. Uy, isa ra din. May isang pato akong nakita. Nag-ulusaragid ang pato. Kay iyang kauban yung gikawat. Wak, wak, wak. Wak, wak, wak. Perting luuyagid sa pato. Lami kaayo. Ipatutin ang pato-pato, pato-pato. Tokoto, tokoto. Siyang nag-ulusaragid pa pato. Papato, papato. Pertigid niyang luuya. Papato, papato. Siyang nag-ulusaragid ng pato. Yeah! Shoutout to pala si Francis Bernie natakaroon tayo sa mga itikan. No, salamat po sa nag-subscribe po sa aking channel. Ako na ako followers so pato. Hello pato. Followers ka, i-subscribe ko. Maluoy ka. Shout na ko si John Andre Nilis. Yes, no? John Andre Nilis.